And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Grabe ang galit sa akin ng tatay ko. Hanggang sa nalaman ko ang totoo. Hi DJ Rocky. Una sa lahat, belated Merry Christmas and Happy New Year. Avid fan and listener mo ko, galing Love Radio, Butuan. Ewan ko ba? Pero iba ang nararamdaman ko pag ganitong panahon. May nangyari kasi sa Pasko namin bilang pamilya na hanggang ngayon, nakatatak pa rin sa puso ko. Ilang taon nang nakararaan. Kaya nakita ko na lang ang sarili kong nagtatype sa phone ko ng kwento tungkol sa buhay ko na gusto kong ibahagi sa programa mo. Itago mo na lang ako sa pangalang Alfie. At ito, ang aking secret file. Hindi gaanong maganda ang kinalakihan kong pamilya. Dahil kahit may mga magulang ako, hindi gaanong maganda ang pinagdaanan ko sa poder ng tatay ko. Habang lumalaki ako. Mahal ko naman ang mga magulang ko pero sadyang may mga bagay lang talaga akong kinamumuhian noon. Lalo na kay tatay. Ang nanay ko ay isang vendor ng pancake at banana Q sa kalsada. Malapit sa eskwelahan dito sa lugar namin. Yun ang bumuhay sa amin at yun din ang nagtustos sa pag-aaral ko. Kung hindi siguro dahil sa pagsisikap ng nanay, baka wala ako kung nasaan ako ngayon. Ang tatay ko naman, isang automobile technician. Mekaniko. Pero maaga siyang nabaldado. Bata pa ako. Kasi naaksidente siya. Nabangga siya ng kotse doon sa shop na pinagtatrabahuhan niya noon. Sa mga injury na tinamo niya, hindi na nakabalik sa normal ang kilos ng katawan niya. Hindi na rin siya nakakapagkumpuni. Kaya ang nangyari, nasa bahay na lang siya. At si nanay ang naghahanap buhay para sa buong pamilya. Ang ginagawa na lang ni tatay, umiinom. Umiinom na lang ng alak. Kasi nagka-depresyon siya sa nangyari sa kanya. Hindi niya raw matanggap. Wala rin naman kaming pang-therapy noon. Kaya tinanggap na lang niya yung kalagayan niya. At habang lumalaki ako,
napansin kong nag-iiba na ang behavior ni tatay. Bago siya noon na aksidente, masayahin naman siya. Malambing, mahilig makipaglaro sa akin. Pero simula noong naaksidente siya at nabaldado ang mga binti at paa niya, ay, nawala na yung dating tatay na kilala ko. 3 kaming magkakapatid, DJ Rocky, at ako ang bunso. Madalas kong tanungin ang mga ate ko. Tanong ko, ate, ba't kaya ganun si tatay? Simula noong nahirapan na siyang makalakad, para na siyang halimaw. Madalas galit, madalas malungkot. Ano bang nangyayari sa kanya? Di ba dapat magaling na siya? Naalala ko pa rin ang sagot ng isa kong ate. Alam mo, Alfie, hindi madali ang pinagdadaanan ni tatay. Dati kasi malakas siya. Nagagawa niya yung mga gusto niya. At nakapagtatrabaho siya noon. Hanggang sa kaya niya, pero ngayon hindi na. Kaya siguro nalulungkot siya. Siguro galit siya sa nangyari sa kanya. Intindihin na lang natin, bunso. Pagpasensya na lang natin si tatay. Hindi niya naman yun ginusto eh. DJ Rocky, tumatak sa utak ko ang sinabi ng kapatid ko. Pagpasensyahan daw namin ng tatay. Pero ewan ko ba? Ewan. Kahit anong intindi ang gawin ko, hindi ko maintindihan kung bakit nagbago ng husto ang tatay namin. Madalas kasi tuwing naglalaro ako, bigla-bigla na lang niya akong tatawagin at sisigawan. Minsan sasabihin niya, "Hoy Alpi, pasok sa loob, puro kalaro. Halika dito. Nang makatulong ka, tumulong ka sa gawaing bahay at nang mapakinabangan ka naman." Madalas ako napapahiya sa mga kalaro ko. Kasi sa harap mismo nila, pinapagalitan ako ni tatay. Hindi na lang ako sumasagot. Pero tumutulong naman ako sa bahay. Ako ang tagahugas ng pinggan, tagalinis ng bakuran, at naghahanda ng mga basura na kinokolekta ng barangay kada linggo. Oo, hindi naman ako pulido. Pero nagsisikap naman ako makatulong para hindi ako maging sakit sa ulo. Kaso, mukhang ganun pa rin. Isang beses inutusan ako ni tatay na umutang sa tindahan sa kapitbahay namin. At yung uutangin, iinumin niyang alak. Pero hindi na ako pinautang ng may-ari ng tindahan dahil patong-patong na raw ang utang ni tatay. At hindi pa raw niya yun napabayaran. Pag uwi ko, sinabi ko kay tatay na ayaw siyang pautangin sa tindahan. Abay, nagalit siya, DJ Rocky. Galit na galit. Babayaran naman daw niya. Sabi niya, bumalik daw ako sa tindahan at umutang ng pang-iinom niya. Dahil kung hindi, ako raw ang malilintikan. Ang ginawa ko, pinakiusapan ko yung may-ari kung pwede bang umutang pa rin. Kaso hindi pumayag eh. Bagos, ang ibinigay sa akin ay listahan ng mga utang ni tatay. Pinababayaran na talaga sa kanya. Wala akong magawa. Bumalik ako sa bahay at ibinigay kay tatay ang listahan ng mga utang niya. Kumuha si tatay ng senturon, pinaluhod ako at pinalo ng paulit-ulit sa puwet. DJ Rocky, hindi ko alam kung tama ang ginawa ni tatay noon sa akin. Pero bumaon sa isipan ko ang ginawa niya. Magmula noon, nagbago na ang pagtingin ko sa kanya. Pero hindi doon nagtapos ang mga nangyayari. Nalaman kong naglayas ang ate ko dahil napagalitan siya ni tatay. Nabasag niya kasi yung mug ni tatay noong hinuhugasan niya ito. Sobra ang reaksyon ni tatay. Pinagsasampal ang ate ko.
Kaya nagtampo ang ate ko at lumayas. Nakitira sa kaibigan niya. At ang nangyari, ako ang madalas makita sa bahay na napagbubuntungan ni tatay ng galit niya sa ate ko. At tuwing nakikita niya ako, paulit-ulit din niya akong pinapalo. Pinalalabas na may kasalanan din daw ako. Hindi ko raw tinutulungan ang ate ko sa paghuhugas ng pinggan. Ewan ko ba kung ano-ano na lang ang tumatakbo sa isip ni tatay. Parang ang dami kong kasalanan. Ang dami naming mali. Kung may mali naman, pwede namang pag-usapan. Pero iba ang tatay. Iba ang bagsik niya. Konting galaw lang, naiirita na agad siya. Paulit-ulit kong inaalala ang bilin ng isa kong ate na pagpasensyahan na lang. Pero paano ko pagpapasensyahan ng tatay ko kung sumusobra na siya at wala na siya sa lugar? Naalala ko, DJ Rocky, isang gabi. Nasa high school na ako noon, nasa kwarto na ako, naghahanda na sanang matulog. Noong gabing yun, napansin ko ang tatay. Habang nakaupo siya sa sala, namumula ang mga mata. Dilat na dilat, parang balisa, panay ang salita kahit walang kausap. At hindi naiintindihan kung ano ang mga sinasabi niya. Napansin din siya ni nanay noon, hanggang sa nakita ni nanay ang isang maliit na pakete sa sahig malapit kay tatay. Nakasing laki lang ng tinuping plastik ng durog na tawas. Pero hindi tawas ang laman. At doon na napagtanto ni nanay na ang tatay pala ay may itinatago sa amin na isang madilim at ipinagbabawal na sikreto na hindi namin mapaniwalaang magagawa niya sa kanyang estado. Gumagamit pala ang tatay ng ipinagbabawal na gamot. Adik pala siya. Kaya pala hindi normal ang behavior niya sa amin. Noong makita ni nanay yung pakete sa sahig, halos gumuho ang mundo naming lahat. Humingi si nanay ng tulong sa barangay na maidala sa ospital ang tatay. Baka raw maagapan pa na hindi lumala ang epekto sa kanya. Pagdala namin kay tatay sa ospital, isa lang ang sinabi ng doktor na tumingin sa kanya. Kailangan yung iparehab ang tatay ninyo. Nung marinig namin ang sinabi ng doktor, doon na namin naramdaman yung matulis na karayom na tumusok sa mga puso namin. Saan kami kukuha ng perang pang-rehab? Kulang pa nga ang kinikita ni nanay eh. Anong mangyayari kay tatay kapag naparehab? Gagaling nga ba talaga siya doon? Paano kung hindi? Ang daming tanong na tumakbo sa utak namin. Litong-lito kami, hindi namin alam ang gagawin. Hanggang sa naalala ni nanay ang kanyang kaibigang pare. Na minsan nangako sa kanya na kapag kailangan niya ng tulong, wag raw mahiyang lumapit si nanay. Kaya sumama ako kay nanay para puntahan ang pare na itago natin sa pangalang Father Ben. Noong magkita silang dalawa, ipinaliwanag ni nanay kay Father Ben ang nangyari kay tatay. Unti-unting naintindihan ni Father Ben ang sitwasyon at mga pinagdaanan namin kay tatay magmula noong maaksidente siya at mabaldado. Sabi ni Father Ben, may dahilan kung bakit nangyayari ang lahat ng ito. At habang hindi pa nananalo ang dyablo o ang demonyo, kailangan na nating kumilos at unahan ito para maisalba ang tatay. Nangako si Father Ben na sasagutin niya ang pang-rehab ng tatay ko. Malaking pasasalamat namin sa kanya kasi kung hindi dahil sa kanya baka ngayon pinaglalamayan ng tatay. September 2015. Ipinasok sa Rehabilitation Center si tatay. Sabi ng treatment program coordinator, mananatili si tatay
nang hindi bababa sa 6 na buwan sa facility. Ipinaliwanag din niya sa amin ang mga pinagdadaanan ni tatay. Pati na rin ang pagdadaanan pa ni tatay. Hindi ko masabi ang mga detalye pero ramdam ko yung hirap ng lahat ng mga posibleng pagdaanan ni tatay. Pero ika nga, kailangan niyang pagdaanan lahat yun para gumaling at makabalik na sa pamilya namin na hindi nababahiran ng impluwensya ng ipinagbabawal na gamot. Pagpasok ni tatay sa rehab center, mga 1 linggo kaming tuliro nila ate at nanay. Hindi namin kasi alam kung kakayanin ba ni tatay ang rehab sa kalagayan niyang ganun. Kailangan pa niya ng aalalay sa kanya. At para maibsan ang pangamba naming lahat, madalas tumatawag si nanay doon sa rehab center para mangumusta. May mga araw na hindi maganda. May mga araw na maganda. Sa umpisa, ang daming araw na masama raw ang lagay ni tatay. Panay daw ang suka, panay ang panginginig. Sabi, nag-a-adjust na raw unti-unti sa withdrawal ng gamot. Hindi naman masyadong alam ng pamilya namin yung proseso ng pagpapagaling ni tatay. Hindi rin naman namin lahat maintindihan yun. Hanggang sa unti-unti naming tinitingnan yung kalagayan ni tatay at napansin naming medyo mabagal ang paggaling niya. Pero kahit papaano ay gumagaling naman. Hindi mabilis pero gumagaling. Yun ang unang sabi sa amin ng program coordinator sa rehab center. Inabot ng 8 buwan bago namin nakausap uli si tatay ng masinsinan. Nung magkita kami, nag-iiyakan kami sa loob ng rehab center. Miss namin si tatay. At halatang namimiss niya rin kami. Doon na siya sa amin humingi ng tawad sa lahat ng mga nagawa niyang pagkakamali. Aminado siyang dahil sa sobrang kalungkutan at pagkabigo sa sarili, kaya niya nagawang tikman ang ipinagbabawal na gamot. Hindi na rin daw niya naisip ang magiging epekto ng kanyang mga ginagawa sa amin. Naramdaman ko sa unang pagkakataon, DJ Rocky, na bumabalik na yung dating tatay na kilala namin. Yung tatay na kahit baldado na ngayon, ay marunong na ulit magbiro at maglambing sa amin. Yung tatay na kahit baldado na, ay hindi nagsasawang ngumiti at magpatawa sa amin. Siya na ulit, yung dating tatay, na masaya at masigla. Biro nga namin noon kay tatay. Tay, alam mo, kung nasa labas ka pa ngayon, baka natukhang ka na. Lagot ka. Sabi naman niya, hindi pa siya agad makakalabas. At hindi siya lalabas na hindi siya siguradong magaling na. Nangako din siya kay Father Ben na sa paglabas niya, maglilingkod siya sa parokya ni Father. At nung sinasabi yun ni tatay, hindi ko namamalayan ay tumutulo na pala ang mga luha ko. Kasi naman, ang tagal kong hinanap yung tatay na ganito eh. Napakatagal na panahon. December 2016, noong matanggap ni tatay yung certificate na natapos na niya ang kanyang rehab program. 1.5 linggo bago ang araw ng Pasko. Sinundo namin si tatay. Pagkatapos ay diretso kaming nagsimba sa parokya ni Father Ben. Pagkatapos ng misa ni Father Ben, nakita niya si tatay na lumalapit, naka-wheelchair. Nag-iyakan silang dalawa habang magkayakap. Pati ang nanay, grabe din ang tulo ng luha sa mga mata. Si Father Ben ang nag-refer kay tatay sa rehab center na yon. Kung hindi dahil sa kanya, baka hindi namin kapiling si tatay sa Paskong yun. Naalala ko pa, inabutan pa ni Father Ben si tatay ng Noche Buena package.
Yun ang pagsasaluhan namin sa Paskong yun. Napaluhod pa nga ang tatay. Napaiyak. Grabe ang pasasalamat kay Father Ben. Pasko ng December 2016, yun ang unang Pasko. Napakiramdam naming lahat ay kapiling na namin uli ang tatay namin. At gaya ng ipinangako ni tatay kay Father Ben, nagsimula siyang maglingkod sa parokya noong sumunod na taon. Year 2017. Bilang isang lay minister, sumailalim si tatay sa mahabang formation activity para maging ganap na naglilingkod sa simbahan. At hanggang ngayon, DJ Rocky, aktibong-aktibo si tatay sa parokya ni Father Ben. Kaso si Father Ben na-reassign na sa ibang parokya. Pero kaibigan din naman ni tatay yung bagong kura paroko sa parish na iniwan ni Father Ben. Kapag nagbabalik tanaw ako, umiinit ang puso ko dahil sa ikalawang buhay na ibinigay ni Lord kay tatay. Kaya tuwing sasapit ang Pasko, magmula noong 2016, namimigay na ang pamilya namin sa mga batang lansangan sa lugar namin sa Butuan ng mga candy, chocolate at kaunting tulong. Maibalik lang namin sa ibang pag-asa na tinanggap minsan ng pamilya namin. Naiyak tuloy ako habang isinusulat ko ito. Ayoko nang pahabain pa. Kaya ang masasabi ko lang kay tatay, Tay, proud akong tatay kita. Matagal na kitang napatawad sa mga nangyari. Wala akong galit sa puso ko para sa iyo. Aalagaan ka namin habang buhay. Hindi kami magsasawang ipagtulak ka sa wheelchair mo. Hindi kami magsasawang pagsilbihan ka. Mahal kita. Mahal ka namin ni nanay at nila ate. Hanggang dito na lang, DJ Rocky. Salamat sa pagbabasa ng kwento namin ni tatay. Sana maging makabuluhan ang bagong taon ng lahat ngayong taong ito. Muli, ako si Alfie at ito ang aking secret file.